unggoy dito. Baka batuhin ako. Nasaan ang unggoy? Ayun ba yung... Nasaan siya? Nasaan siya, pre? Dito. Ayun. Ay shit, baka batuhin ako. Oo nga, nangin na. Baka batuhin ako, pre. Dami oh. Malabo yung mata ko, pre. Ayun, unggoy. Ayun, ang dami na. Oo nga, unggoy. Ang dami nila. Uy, bata kayo na ako. Huwag na. Baka gisa na ako ng tae. Ayun pala yun. Here, monkey. Meow. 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 Uy, go. Joke lang. Huwag niyo kami habulin. Ba't di ko lang pa si unggoy niyan? Labo kasi mata ko eh. Ito pala, unggoy rin ba ito? Malabo yung mata ko eh. Oo nga no, may anday pala na unggoy. Sir, interview lang namin kayo. Ayun, tinignan ako. Ayun, titingnan tayo, unggoy nga. Ay, ito pa pala eh. Ay, ang dami nila. Baka batuin tayo. Parang wala sila kanina. Ano napansin? Ay, 1, 2, 3, 4, 5. Galing, ang dami nila. Interviewin muna natin sa Sir, tatanong lang po kami. Saan ba yung pinakamalapit na 7-Eleven? Hi guys, welcome to my vlog. Ayun, mapapa-interview isa. Tatakbo tayo pag hinabol tayo, ha? Okay, yan. Sir, ano nga lang po? Konting exhibition niya na yun, oh. Ano? Hindi to. Galing. Pre, nambabato ba yan? Nambabato. Jewel. Namiss ko tuloy yung alaga kong pusa. Joke lang, habulin tayo niyan. Ay, mas malaki yun, pre, oh. Macho. Oo. Ayun, pinuha niya. Wala na, umalis na. Oh, galing, oh. Ay, pardon, oh. Galing. Dami nila. Bukas na lang, bukas. Tara.